welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng ube spread. And here are the following ingredients. First step yung ating ube. Kung fresh ube ang gagamitin nyo, balatan nyo lang ito, i-boil nyo, at i-shred nyo. Kasi itong ating gagamitin ko ngayon, yung frozen na siya, na nabibili. So, ayan na, nilagay ko na. I-add na natin yung ating sugar. Haluin lang natin to. And we'll leave this for 1 hour. Hanggang sa magtubig yung ating sugar. After 1 hour, ayan, nag-absorb na ng ube yung ating sugar. So, pwede na ito. Mag-proceed tayo sa ating next step. Ating next step, itong ating jelly powder, ilagay na natin yung 1 tablespoon ng ice cold water. I-mix lang natin to. Make sure na well dissolve yung ating gulaman. Ayan, na-dissolve na yung ating gulaman. I-add na natin yung boiling water. Haluin lang natin to. And we'll set this aside. Mag-proceed tayo sa ating next step. Ang ating next step dito sa ating pan, i-transfer na natin yung melted butter. Yung ating ube. At yung ating gelatin mixture. Continuous lang natin ang paghalo hanggang sa maging thick yung ating jam. Mahina lang ang apoy para hindi masusunog. At dapat continuous ang paghahalo. Pwede na rin natin i-add yung ube flavoring. So, depende sa inyo kung gaano karami ang gusto nyo ilagay. Pwede nyo na rin tikman kung tama lang yung tamis. Kung gusto nyo, mag-add pa kayo ng konti pang sugar. Pero sa akin, tama na yung lasa niya. Ayoko kasi ng masyadong matamis. Yan. After 15 minutes na continuous na paghahalo, yan, ready na. Smooth na yung ating ube. And since luto na naman, na-boiled na natin yung ube, pwede na ito. This one is ready. Palamigin lang natin bago natin i-transfer sa jar. Palamigin lang muna natin to bago natin i-transfer sa jar. Ito na ang ating ube spread. So, pwede itong pang negosyo or for home use. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye!